Gibisita nila Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ug Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang usa ka farm-to-market road sa Braulio Duhali sa Davao del Norte. Atong sarong ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, ang maong farm-to-market road wala pa nahuman hinon gipasalig nga matapos kini karong tuiga. Kini ang farm-to-market road sa Barangay New Kasay, lungsod sa Braulio Duhali sa Davao del Norte, nga ginspeksyon ni DPWH Secretary Vince Dizon ug Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. karong adlaw. Gilantaw sa duha kakalihim ang progreso ug kalidad sa maong proyekto. 800 meters pa ang natapos. Pero kulang pa. Kita nyo, hindi pa tapos to. Kaya sabi nga ni Pangulo, kailangan tapusin natin lahat ng mga project na ganito. 1.9 kilometers na lang ang kailangan. So, papasalamat tayo kay Sectico kasi nag-commit na siya ng funding para dito. Hopefully, matapos natin this year. Sumala sa mag-uumang si Faustino, nakatabang kanila nga mga mag-uma ang mga farm-to-market road aron mapaubsan ang gastos sa pagdala sa mga produkto sa palengke. Unang panahon, gumagamit kami ng 1 litro papunta ng palengke. Sa ngayon, nandun na lang kami sa kalahati. Kalahati ang nabawas sa tulong ng FMR. Sumala ni Secretary Laurel nga pwede ma-check o makita sa publiko ang estado sa mga farm-to-market projects sa official online transparency portal. And this is part of the FMR Watch. Any netizen or citizen can just go there, ilagay itong pagbuhali na makikita niyo to na ito tapos na o kaya anong status, ano. So live yan 24 hours a day. So tignan ho nyo at para makita niyo na transparent na talaga ang pag-implement natin with DP and DA. Samtang naamatot pa'y nakatakda ngay panghatag nga tabang alang sa mga mag-uma ug mananagat sugod April 6 nga dunay kinatibukang budget nga 10.6 billion pesos. Kaya lang limitado yung pondo, so yung 2 hectares below na rice farmers, beneficiaries, mabibigyan ng 2,325 each, no? Corn farmers naman, mga 2.1 million yun. Mga 1.475 million corn farmers naman kakasama rito, 499,000 fisher folks, and maybe 102,000 na sugar workers, no? Ginapaabot pasab sa DA ang tubag sa request sa ahensya nga gamiton ang pondo sa Quick Response Fund alang sa fuel subsidy ngaya po na pod pinaagi sa cash card. Pag-issue si Presidente ng state of emergency sa dito na energy, nag-request rin ng DA ng QRF for fuel subsidy para doon sa may mga harvester, at hopefully nakuha namin ng Mayo yun. So para bago mag-land prep po ng mga farmers natin, may makapagbigay kami ng konting fuel. Sara, sa 90 small farmers sa Barangay Kasay ang makabenepisyo sa nasangpit nga farm to market road. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.